Alright, magandang gabi mga ka-team. Nandito tayo sa may Libagon ngayon. So, night ride to night ride. Papunta tayong Paraiso sa may Liloan, Southern Leyte. Alright, so gating gawi. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button for every time na may upload is updated ka. Alright, magandang gabi. This is our night ride. Nasa Paraiso na ang bang members ng Team Bonhok, and kami is papunta pa lang kasi meron pa tayong mga inasikaso, may tinapos pa ako, and let's go, habol tayo. Sama natin sa likod si Sir Yantags and Ma'am Chinita. Alright, let's go. Nakahasard. Alright, I'm going to grab this opportunity, lalo na ngayong gabi, gumagamit tayo ng auxiliary light. Alright, kasi apakainit ng issue na auxiliary lights. Alright, kasi di ko alam kung saang lugar yon. Itong picture na to, yan, papakita ko sa inyo. Di ko alam kung saang lugar to, but I think sa Cebu ba to, na may officer at may HPG pa na nakasuot na HPG na pinapatanggal yung auxiliary light ng mga motorista na pinapara nila. Di ko alam kung bakit pinapatanggal, baka may violation silang nakumit or whatsoever, kung bakit pinapatanggal ng officer yung auxiliary lights nila. So yan, pag-uusapan natin ang issue na yan kasi maraming naguguluhan sa auxiliary light na yan. So dandahanin natin at unti-untiin natin. So yan, umpisa natin. So ang auxiliary light ay ginagamit o pinapa-install ng isang rider sa motor niya dahil sa rason na to na gusto niyang mas maliwanag yung nakikita niya sa daan, or sadya lang talagang may mga motor na mahihina talaga yung mga stock light, kaya nagpapa-additional sila ng auxiliary light para mas visible, lalo na pag sa gabi yung biyahe nila, mas visible yung daan. Alright, so yun yung pinaka main reason kung bakit pinapalagyan o nagpapa-add sila ng auxiliary lights. Nabubulol ako sa auxiliary. Alright, so yun. And then talagang may mga motor na mahihina yung mga stock talaga. May mga hihinang, example itong Aerox natin, nahihinaan talaga ako sa stock niya. At saka kahit na naka high beam, napakahina pa rin nung kahit naka LED na light na to, sobrang hina pa rin. Hindi ko pa nangangapa pa ako, lalo na pag gabi, kasi hindi talaga siya yung talagang visible yung nakikita mo sa daan. Alright, so nakukulangan ako kaya pinalagyan ko to. And yun, so may nagtatanong kung legal or illegal ba yung auxiliary lights. Alright, so ito yung sagot legal po yung auxiliary lights kung ito yung mga gagawin mo. First, dapat ang auxiliary lights ay may hiwalay na wirings at saka may hiwalay na switch. And dapat, pangalawa, dapat yung auxiliary lights mo ay hindi above the handlebar. Alright? Hindi above the handlebar, meaning nasa baba ng manibela, hindi nasa taas. Alright? So pangatlo, dapat yung auxiliary lights mo, ang kulay is yellowish or white. Yellowish or white yung auxiliary lights mo. Alright, so nasa na ba tayo? Pangapat. Alright, so pangapat, dapat yung auxiliary lights mo ay hindi mo pinakabit replacement doon sa stock na headlight ng motor mo. Alright, dapat ginagamit lang ang auxiliary lights during gabi. Dapat ginagamit lang yung auxiliary light o additional
na light during gabi or hindi visible yung daan. Alright, so additional magiging legal lang ang auxiliary light kung yung positioning ng auxiliary lights mo ay pa downwards, hindi dapat pa up o direkta sa kasalubong, pa downward, and hindi dapat naka side o naka left side yung direkta nung ilaw na direktang matatamaan yung kasalubong mo. And another additional na magiging legal lang ang auxiliary light kung pag nilagay mo ito doon sa hindi masyadong malakas yung vibrate ng parts na pinagkabitan mo. Yung iba na naka auxiliary lights pero doon nila nilagay sa may telescopic man tawag doon sa telescopic nila, yun po, bawal po yun kasi apakalakas ng alog o vibrate ng shocks ng motor natin sa una. Pag nagpi-play po yan, napakalakas po yung alog, napakalakas po ng alog niyan, and it can cause ng pagkatanggal ng auxiliary lights mo, and it will cause some trouble sa motor mo. Yung mga wirings baka mag-cause yan ng disgrasya pa sa'yo during pag-ride mo, pagpatakbo mo. Alright, so dapat yung mini driving light or yung auxiliary light mo is dun lang sa talagang matibay o lalagyan mo ng additional bracket para matibay yung pinagkabitan. Alright, so ang pinaka-last is dapat yung auxiliary light natin is maximum of 2 auxiliary lights na may anim dito kasi nagkakalabuan eh. Ang legal na auxiliary lights ay hanggang 2 lamang po allowed sa LTO, meaning 12 bulbs po yung allowed na auxiliary lights. Uulitin ko po, 2 auxiliary lights na may tag 6 na bulb ang allowed sa LTO. Alright, so malinaw na po sa ating lahat yun ha. Yun po yung pinaka best practices para maging legal yung auxiliary lights mo. Siguro dun sa nakita nating viral photos na pinapatanggal yung mga auxiliary lights nila, mga mini driving lights nila, siguro naman hindi ko 100% sure kung sino ang tama, sinong mali. So nasa gitna na lang tayo. I'm not sure kung tama ba yung ginawa ng officer or tama ba, baka meron din namang ginawang violation yung rider kaya pinapatanggal, or hindi alam ng officer na yon na legal ang auxiliary light, as long as dun sa mga nabanggit ko is nagawa nila. Alright, sana malinaw sa lahat, and sana nakapagbigay tayo ng kahit konting informasyon about sa auxiliary lights na yan. Alright, balik tayo sa biyahe. Time check, 9:40 in the 9:40 in the evening mga ka-team, and apakaganda ng gabi, apakaganda ng panahon. Mula pa kanina, apakaganda ng panahon. Alright, so sabi ko nga kanina, beach gaming tayo hanggang matapos ang weekend na to. Alright, let's go, biyahe-biyahe muna. Napakasarap bumiyahe pag gabi kasi hindi mainit. Hindi ka pinagpapawisan. Alright, tapos tahimik yung daan, napakaliwalas. Alright, yung ano mo lang dito, yung kalaban mo lang dito is yung mga aso. Napakadaming aso pag gabi, napakadaming magtatambay na aso pag gabi sa kalsada, kaya doble ingat, doble ingat. Alright, oops, kurbadang matalim. Kurbadang matalim. Let's go. Napapahaos na ako eh. Let's go. Overnight tayo ngayon sa Paraiso Beach. Alright, napakaganda ng gabi. Buti hindi umulan. Huwag naman sanang umulan. Sana tapos na yung tag-ulan. Napakadaming sasakyan no, straight ahead. Yan, maglo-low beam din kayo pag may kasalubong kayo para
Hindi naman masyadong silaw dun sa kasalubong mo, low beam mo, para give respect sa mga kasalubong, mga sasakyan man yan o mga motor. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Right, magandang morning mga ka-team. Welcome back. And we're off to go. Uuwi na tayo. Tapos na tayo dito sa May Paraiso. Thank you so much. We did have fun very much. Thank you very much. Let's go, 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 go. Pakaganda ng tanawin. Ito yung Bituon White Beach. Katabi ng Paraiso is ang Crescent Beach Resort. Napakadaming resort dito sa Liloan. Alright.